Manny Pacquiao. Madalas tayong nakakapanood ngayon ng mga exhibition fights na ginaganap sa iba't ibang parte ng mundo. Nariyan at nagbabalik sa ibabaw ng lona ang mga alamat ng boxing upang muling masilayan ang kanilang mga fans. Nandyan din ang mga crossover fights na kung saan ang mga kalahok ay galing sa magkaibang sports o propesyon. Ngayon ay makakakita ka na ng boxing match sa pagitan ng isang YouTuber at isang basketball player, habang ang commentator naman ay isang rapper. Kakaiba ba ito sa iyong pandinig? Sa katunayan ay hindi na bago ang mga ganitong klase ng laban dahil simula pa noong early 20th century ay nangyayari na ito. Kadalasan ay mga exhibition matches lang ito at hindi nagre-reflect ang resulta ng laban sa record ng mga kalahok. Ginagawa ang mga ito para sa charity, minsan naman ay para sa ikasisiyan ng publiko, o kaya ay karagdagang publicity para sa mga kalahok. Pagkakataon din ito para sa ilan, gaya ng mga retiradong fighters na magkaroon ng karagdagang kita. Minsan ay may suot na headgear o mas makakapal na boxing gloves ang mga kalahok, pero depende rin to sa napag-usapan at sa kung anong klaseng exhibition fight ang magaganap. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang ilan sa mga pinakakakaiba. Di ka panipaniwala at di malilimutang mga exhibition fights sa kasaysayan. Pero bago yan, kung di ka pa nakasubscribe, ay mag-subscribe ka na sa Boxipedia's YouTube channel. Layunin ng ating channel na magsilbing isang boxing encyclopedia at makapagbigay ng mga munting kaalaman tungkol sa boxing at iba pang palakasan. Noong 1970s, mas lalong sumikat ang mga exhibition fights dahil na rin sa mga sikat na heavyweights, kagaya nila George Foreman at Muhammad Ali. Matapos malasap ang kanyang unang pagkatalo kay Ali noong 1974, bahagyang nawala sa mata ng publiko si George Foreman. At noong April 26, 1975, bumalik ito para sa isang exhibition upang muling palakasin ang kanyang imahe sa madla at makagawa ng ingay sa boxing world. Itinakda siyang lumaban, hindi lang sa isa, kundi sa 5 boksingero, at ito ay gaganapin lamang sa loob ng isang araw. Dumating ang araw ng exhibition fight at tumuntong sa ring si George Foreman. Kapansin-pansin naman ang pangangantsaw ni Ali kay Foreman na isa rin sa mga commentators ng exhibition. Unang nakalaban ni Foreman, ang 40-year-old na si Alonzo Johnson, na may record na 24 na panalo at 18 talo. Nagsasayaw ang dalawa sa unang round ng laban. Pero sa ikalawang round ay nagsimula ng bumanat si Foreman. Pinabagsak niya ng 3 beses si Johnson. At dito ay hininto ng referee ang laban. Ikalawa naman ay ang 26-year-old, 195-pound fighter na si Jerry Judge, na noon ay may record na 15 panalo at 4 na talo. Makailang beses tinamaan ni Jerry si Foreman, subalit di naman ito tinatablan. 2 beses pinabagsak ni Foreman si Judge, isa sa round 1 at panghuli sa round 2. Nanalo si Foreman, ngunit nagkapikunan at nag-wrestling ang dalawa pagkatapos ng laban. Pangatlo ay si Terry Daniels na may 34 na panalo at 18 talo. Kagaya ng mga naunang laban, hindi nakaubra at nagulpi rin si Daniels. Hininto ng referee ang laban sa round number 2. Ayaw namang magpapigil ng dalawa at muli silang nagbakbakan. Nagkagulo naman ang mga tao sa ibabaw ng ring. Pang-apat ay si Charlie Polite na may record na 13 panalo at 30 talo. Napabagsak ni Foreman si Polite sa round number 3. Pero natagpos nito ang laban hanggang sa 3rd and final round. Ang panglima at huling kalaban ni Foreman ay si Boone Kirkman na noon ay may record na 32 panalo at 5 talo. Kahit halatang pagod na si Foreman, nagawa pa rin itong pabagsakin si Kirkman sa round number 1. Ngunit nakasurvive naman ito hanggang sa huling round.
Maraming beses din napabilang ang one of the greatest boxers in history na si Ali sa mga kakaibang exhibition fights. Noong May 19, 1976, nakipag-exhibition si Ali sa isang matandang babae na ginanap sa Munich, West Germany bago ang nalalapit niyang laban kay Richard Dunn. Di pa man nagsisimula ang kanilang laban, ay kitang-kitang nanginginig na ang tuhod ni Ali sa takot. Bahagyang nagsukatan ng dalawa. Isang jab ang pinakawalan ng lola na nagpabagsak kay Ali. Nakabangon naman si Ali, pero agad na nagpaulan ng 1-2 combinations ang kanyang kalaban na muling nagpabagsak sa kanya. Tuwang-tuwa naman ang mga manonood sa kanilang nasaksihan. Pagkatapos naman ng 5 araw, ay pinakita ni Ali sa Germany ang totoong bagsik niya sa ibabaw ng ring nang pabagsakin at tapusin niya si Richard Dunn sa loob lamang ng 5 rounds. Taong 1976 din, ay lumaban naman si Ali sa isang Japanese professional wrestler na si Antonio Inoki. Di masyadong nagustuhan ng mga manonood ang exhibition dahil halos buong laban ay humiga lang ang wrestler na si Inoki habang sinisipa-sipa nito sa binti si Ali. Ang resulta ay isang nakakapagtaka at nakakayamot na laban. Siguro ay dahil hindi pa rin kasi ganoong kalinaw ang mga rules sa mga ganitong klase ng laban noong araw. Di katulad ngayon na mas fully developed na ang mga rules at mas malawak na ang kaalaman natin pagdating sa mixed martial arts. Taong 2009 naman, nang magkaroon ng TV show ang NBA legend na si Shaquille O'Neal na pinamagatang Shaq vs. Sa show na ito ay hinahamon at nilalabanan ni Shaq ang mga magagaling na atleta sa kani-kanilang sports. Sa ika-4 na episode ng show, ay nilabanan ni Shaq si Golden Boy Oscar De La Hoya sa isang boxing match. Si Freddie Roach ang tumayong coach ni Shaq at si Bernard Hopkins naman ang kay De La Hoya. Unang round pa lang ay kitang-kita na ang weight at size difference sa pagitan ng dalawa. Nagmukhang maliit na bata si Golden Boy sa harap ng malahiganting NBA star. Magaganda ang mga patama ni Golden Boy. Ngunit wala namang epekto ang mga ito kay Shaq. Nag-showboat pa nga ang NBA star at ginagaya ang Ali Shuffle. Sa round number 2 ay nagpatuloy ang mga body attacks ni Golden Boy. Maganda naman ang mga jabs na pinapakawala ni Shaq at kita nga na may galaw din ito pagdating sa boxing. Naging maganda ang bigayan ng suntok sa mga sumunod na rounds. Pinakita ni Shaq ang kanyang head movements at nagpalitan ng mabibilis na kombinasyon ng dalawa hanggang sa 5th and final round. Sa huli ay itinanghal na panalo si Golden Boy via unanimous decision. Bakas naman ang saya sa mga kalahok, gayon din ang mga manonood. Ngunit hindi lahat ng exhibition ay nagtatapos sa tawanan. Taong 2018, nang lumipad patungo sa Japan si Floyd Money Mayweather para sa isang 3-round exhibition boxing match laban kay Japanese kickboxer Tenshin Nasukawa. Nagsimula ang round 1 at bakas ang ngiti sa mukha ni Mayweather na para bang wala siyang nararamdamang anumang panganib kontra sa kanyang katunggali. Seryoso naman si Tenshin habang si Mayweather ay parang naglalaro lang. 2 minuto ang natitira sa round. Nagpakawala ng isang left counter si Nasukawa na solidong tumama kay Mayweather. Malinaw nga na di umakyat ng ring si Tenshin para makipaglokohan lang at mukhang napagtanto naman ito ni Mayweather. Simula nun ay nag-iba na ang timpla ng laban. Mas naging agresibo si Mayweather. Isang left hook ang binitawan ni Floyd na tumama sa sentido ni Tenshin. Dahilan para mawalan siya ng balanse at kahit nahihirapang bumangon ay pinilit pa rin itong makatayo. Nakatikim pa ito ng 2 bagsak at dito na tinigil ni referee Bayless ang laban. Kitang-kita nga na mismatch ang laban. At lamang na lamang si Floyd sa weight, size at power. Bakas naman ang lungkot sa mukha ni Nasukawa dahil sa pagkatalo. Sa kaparehong taon din naging popular ang boxing sa pagitan ng mga YouTubers. Dahil na rin sa boxing match nila Logan Paul at KSI. Ang kanilang rematch na ginanap noong 2019 ay nakalista bilang isang professional bout. Gayun din ang mga laban ni Jake Paul na nakababatang kapatid ni Logan Paul. Ngayon nga ay nauuso na rin ang mga exhibition fights sa Pilipinas tulad ng mga labang Damsa vs Matos, Boy Tapang vs Russell ng Brusco Brothers at Casimero vs Billy Jack. Mahilig ka rin bang manood ng mga exhibition fights? Kung oo,
Sino-sino ang inaabangan mong mga tapatan? Mag-iwan ka lang ng comment sa ating comment section. Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli.